Luneta, humihingi ako ng pagkain doon. Retire young, kung gusto mong mag-retire rich, at kung gusto mong mag-retire before 40 years old. At kung gusto mong mag-retire young, mag-retire rich, at kung gusto mo rin mag-retire before at age 40, mag-value ng time, magsimula ka na mag-ipon at mag-invest. Pag may 100 pesos ka per day in 7 years, may 583,000 ka pagdating ng 20 years. May kasama pang life insurance, long-term healthcare at pwede mong gawing retirement fund. Happy Sunday mga ka-savers at welcome back sa aking channel, ang Usapang Financial. Today in this video is pag-uusapan natin ang usapang retirement. But first, please subscribe Eugenia Morris at click mo na ang bell para una kang makakita sa mga bago kong ihahatid na balita para sa inyo. Back to our episode today is about usapang pang-retirement. Okay, kung gusto mong maging mag-retire young, at kung gusto mong mag-retire rich, at kung gusto mong mag-retire before 40 years old, please watching in this video, at malalaman mo kung ano ang mga dahilan at mga problema kapag wala kang retirement fund. Gaano ba kahalaga ang oras para sa'yo? Alam mo ba na hindi natin mamalayan na matanda na pala tayo? At that age, malabas na ang kahinaan at ang mga sakit na hindi natin maiiwasan. So ngayon pa lang naiisip mo ba kung sino ang mag-aalaga sa'yo at anong mangyayari sa'yo? Oo nga, may anak ka. Pero sa tingin mo, sino ang uunahin nila? Ikaw o ang gatas ng mga anak nila? Alam mo ba sa buong Asia, tayo ang pinakakulilat sa pag-iimpo. Milyong milyon ng mga Pilipino ang naghihirap sa pera. Ito pa, 1.2 million ang mga indigent citizen. Alam mo ba, the usual Filipino middle class family living in Metro Manila, they spend 50,000 a month. At hindi lang yan, pwedeng umabot sa 100,000 a month if there are medical bills, amortization, and education expenses. Gumagawa ng paraan para lang makagastos na hindi naman kinakailangan. Magsimula ka na habang bata ka pa. Mag-iimpok at mag-invest habang may kakayahan pang kumita. Habang wala pang sakit, dapat kumuha na ng long-term healthcare habang mura pa at mabilis ang mga proseso kasi pag may sakit ka na, hindi ka na-qualify sa mga life insurance. If you start early, you finish early. Gusto mong mag-retire young, mag-retire rich, at mag-retire at age 40. Magsimula ka na mag-invest sa long-term healthcare, sa life insurance, as a lifetime investment. Kaya hindi lang pang die ang insurance, kundi pang lifetime insurance din para sa pagtanda natin na mabubuhay tayo ng matagal. Ang iba kasi, pag mag-share ako about long-term healthcare, life insurance, at lifetime investment, ay nagagalit sila. Dahil ang sabi, swerte naman nila, sila yung makakatikim sa pinagpapaguran ko. Malayo pa naman ako mamatay ah, bakit? Mamatay na ba agad ako ngayon? Kaya hanggang ngayon, walang magsimulang mag-impok at mag-invest dahil sa lumang tradisyon. Take note, you have to think of the lives that will continue to happen where you're not there anymore. Kaya kapag may insurance ka at may mga investment ka, may maiiwan ka sa mga anak mo at iyang insurance at investment na yan ay siyang magpapatuloy sa mga responsibilidad na naiiwan mo sa kanila. Habang bata pa tayo at kumikita at may kakayahan, unahin or gawing priority ang pag-iimpok at pag-iinvest para sa pagtanda natin. Huwag tayo aasa sa mga anak natin, kapatid, pamangkin at mga relatives. Kasi darating ang panahon na mapapagod din sila sa pag-aalaga sa atin pag tayo ay tumanda na. Kaya nga may sabi, your parents are not your emergency fund. Your children are not your retirement fund. Marami ngayon ang mga lula at lolo na walang kakayahan na buhayin ang kanilang sarili. Maraming mga matatanda ngayon na inaambando na ng mga sariling anak o nakikitira sa bahay ng anak nila na walang-wala ding tamang trabaho.
Gusto mo bang ganito sa pagtanda mo? Dadalhin ka sa bahay ampunan kasi wala nang mag-aalaga sa'yo. O sa luneta, humihingi ako ng pagkain doon. Humihingi ng tubig. May mga sagot sa mga pangangamba natin ngayon. May isang facilities na mayroon ng pang long-term healthcare, life insurance, at lifetime investment. Gusto mong pag-usapan natin ang iyong retirement fund? At kung gusto mong malaman kung anong mga facilities ang nagbibigay sa atin ng malaking interest, or pwede na sa pang life insurance, long-term healthcare, at may kasama pang investment? Kung gusto mong matuto about financial literacy, kung gusto mo nang matuto kung paano maghawak ng inyong pera, at kung gusto mo nang malaman how money working for us, you can write your message below in this video or you can write your message to my FB account, Jeannie Amoris Vlogs, or you can email me, jeannielynr0787@gmail.com. Kung may ipon ka na at gusto mo nang mag-invest at nalilito ka lang kung anong klaseng facilities ang dapat mong kapasukan, pwede nating pag-usapan yan. I recommend you also Kaiser. Kaiser is 3-in-1 product at the number 1 list in the Philippines. At may 3-in-1 solution na siya. Kung naghahanap ka ng life insurance, lifetime investment, at long-term healthcare, mag-Kaiser ka na. At for more details for Kaiser, please write your message below in this video and go to my Facebook account, Jeannie Amoris Vlogs, and pwede mo din akong i-email jeannielynr0787@gmail.com para pag-uusapan natin at i-guide kita kung paano ka makapag-invest sa Kaiser Long-Term Healthcare.